Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa paborito niyong community program dito sa inyong istasyong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-usapan po natin ang iba't ibang patok
at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan ko kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV 36 at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. And syempre, hinihikayat po namin kayong mag-subscribe o mag-follow sa aming mga social media platforms na makikita po ninyo sa ibaba ng inyong TV screen. Sa baba po yan. Ayan. I-check out nyo po yan. And today is June 21, 2023, araw po ng Miyerkules. And today is sinasabing the longest day. Bakit kaya? Eh, siyempre, ang siyensya lang po ang makakapag-explain yan. Today is the longest day sa taong 2023. At sinasabing ang sunset po ay 6:28 o aabot ng 13 hours na mayroon pong araw o may day. Kaya po today is the longest day. And ngayong araw din po ay World Selfie Day. Kaya kung kayo mahilig mag-selfie, mag-selfiehan na kayo. Eh kahit naman walang selfie day, alam ko naman, mahilig talaga kayong mag-selfie. Samantala, basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento sa ating topic question of the day na siyempre ipinost po natin sa ating Facebook page. Ano ang palaging dahilan ng mga late? Naku po, bakit kayo nalilate? Basahin na po natin ang inyong mga komento sa ating topic question of the day. Sabi ni Catherine Velasco Dizon, minention niya si Bale Spirit Bright, tsaka atin miras ng libing, Diyos ko, dimdam tanangan ata. So, feeling ko si Ma'am Catherine, tsaka yung kanyang minention, talagang napakarami na nilang karanasan. Kaya sila nalilay sa kanilang mga lakad. Si Ryan Calma, managkatla po kasing miminom lagi deng barkada ko, kaya malilate, Ryan. Uling bang ating kang hangover? Kagising mo isong abak masakit ka buntok malilyo ka. Ing dapat mong gawan, mo pa kainom, Ryan. Bawas-bawasan para ka malilate kinabukasan. Maricel Zafra, matakaw yung driver. Panay hinto ng sasakyan. Lahat ng kanto, Ma'am Maricel naman. Siyempre, intindihin din natin yung driver. Kailangan din niyang maghanap buhay. Kaya konting pasensya po sa mga driver, sa mga pampublikong jeepney na sa bawat kanto humihinto upang makapagsakay ng pasahero. Si J. Sir Kapili Manalo, walang katapusang traffic mga idol. Good morning mga idol. Naku po. Talagang yan ang epekto resulta ng kaunlaran, no, yung traffic. Mas maraming sakyang bibili, maraming sakyan ang nagta-travel. Kaya ano kaya dapat gawin? Mas maraming kalsada o mas paluwagin ang kalsada upang huwag kayong malate, ha, J. Sir? Si Justin Kate Balbuena, hindi tumunog ang alarm. Basic. Yan ang karaniwang dahilan bakit nalilate ang karamihan. Hindi raw tumunog ang alarm. Alarm ng alin? Cellphone, alarm clock. Pero ang tanong, may alarm clock pa ba ngayon? Maraming salamat po sa inyong pagtugon sa ating topic, question of the day. Keep them sending sa ating programa at babasahin po natin yan hanggang matapos po ang topic. Maya-maya po lamang. At para po sa ating kwentuhan, 100% ng board takers mula sa Angeles University Foundation ang pumasa. Wow, walang bumagsak. Sa May 2023 Nurses Licensure Examination. Para nung isang araw, guest natin nag-top 1 dun sa special examination. Ayon sa inilabas na resulta ng Professional Regulation Commission of PRC, 157 out of 157 mula sa nasabing institusyon ang pumasa sa nasabing pagsusulit dahilan upang masungkit nito ang ikalawang pwesto sa may paaralang
may pinakamaraming board passers. Ngayong araw, makakasama natin ang 3 sa 11 top-notchers mula AUF. Wow, 11 top-notchers. Pakilala na po natin sa inyo. Unang-una, si Tisha May Gamboa Dungka. Siya po ay top 3 sa recent board exam for nursing. Kumusta ka, Tisha? Welcome sa topic. Hello po, good afternoon po. Okay naman Tisha, po. bibigyan kita ng pagkakataon ngayon na i-greet, batiin, i-shout out lahat ng gusto mong i-greet. Siyempre po, tumabog laki ka, Tisha, magtampo sila sa'yo na hindi po sila mabate at malagad ka lang daw lumitaw sa TV. Go ahead sa iyong greetings, Tisha. Shoutout po sa nanay ko, sa mga tita ko sa Gamboa, mga pinsan ko. Hello po sa lahat. Huwag kayong mag-alala kung di kayo nabati ni Tisha dahil kayo pa rin ay nasa puso at isipan niya. Next guest po natin ay si AJ Melody C. Huico. Top 5 lang naman po si AJ. Hello AJ, welcome sa topic. Ituloy mo na rin sa mga gusto mong i-shoutout. Hello po. Pota, saganan mo gendalan AJ. Well, benda ken TV AJ, o mo kay Rago sinoutout. Go ahead sa iyong greetings AJ. Hello po. Shoutout po sa tita kong nanonood. Sabi niya shoutout po. Shoutout sa mga ko. Bigay po namin sa kanila yung link. Pati po sa mga nanonood sa Amerika. Shoutout sa link. Alright, and syempre, siya ang Rose among the Thorns. Mukhang baliktad yata. Ang top 5 din po sa nursing licensure examination, si Christian John Sanchez Pinlac. Christian, welcome sa topic. And ituloy mo na rin hanggang sa iyong mga pabate. Sana wala kang makalimutan. Good morning po. Binabati ko po yung buong pamilya ko po from Sanchez and Pinlaclan, and binabati ko rin po yung mga kaibigan kong nanonood po ngayon. Ayan, napakamatipid ng greetings ni Christian, and okay lang yan, Christian, upang syempre kasi pag nagbanggit kang pangalan baka may magtampo. Ba't ako di mo sinabi, Christian? Pero syempre dahil ikaw ang Rose among the Thorns, Christian, and tatanungin ko, bakit nursing ang kinuha mong kurso, Christian? Nursing po kasi po nung senior high school po ako, talagang yung path na pinipili ko po is pagdo-doktor po. Tapos, edi nagtanong-tanong po ako sa mga kakilala ko kung ano po yung best na pre-med for bago po mag-med. So yun po, lumabas po nursing, and medyo marami na rin po kasing kumukuha ng nursing sa pamilya namin. Kaya pinili ko na rin pong i-pursue yung pag-nursing po. Yan. And after Christian, si AJ naman, bakit nursing ang kinuha mong kurso, AJ? Ako naman po, kinuha ko yung nursing kasi po nung senior high ako, hindi ko po alam kung saan ako mag-excel sa college course. And naisip ko po yung tita ko, nursing po siya, and nai-enjoy naman po niya yung job niya. So, tinry ko po siya. Through the years na nag-nursing po ako, nakita ko din po yung passion ko sa kanya. Parang kanta yun na. Through the years, dito na mi best friend. And syempre ang ating top 3. Ikaw, Tisha, bakit nursing? Ako po, nag-nursing po para sa lola ko. Siya po kasi nag-alaga sa akin simula nung bata ko, and gusto ko pong mag-payback sa kanya by taking care of her. And I believe po na magagamit ko po yung natutunan ko sa nursing sa pag-aalaga sa kanya. Pero sadly po, wala na po siya. Ayan, pero siguro mas marami kang maaalagaan ngayon. So sabi Yes. niya, sabi siguro ni Lola, wag mo na akong isipin, mas marami kang matutulungan ngayon, Tisha, wag mong limitahan sa akin. And siyempre, your Lola is smiling up in heaven sa iyong accomplishments. And sa pagbabalik ng ating programa, pag-usapan natin ang naging karanasan ng 3
sa nagdaang nursing licensure board examination. Ano kaya ang ginawa nilang estilo sa pagre-review? And kinabahan ba sila? May sinundan ba silang pamahiin? And syempre, their plans in the future. Yan pong aming pagkukwentuhan sa pagbabalik po ng inyong programang Topic. Kayo pa rin ay nakatutok sa ating programang Topic. And narito na po ang huling batch ng inyong mga komento sa ating Topic Question of the Day. Anong dahilan kung bakit madalas kang malate? Anong palaging dahilan ng mga late? Si Josephine Nugid sa Timbre. Last 2 minutes kung gumayak. Nako, Ma'am Josephine, hindi ako naniniwala kasi ang mga babae katulad ni Franz Graciel at ni Angelica Cara, pag magbihisto, 1 oras. Hindi ako naniniwala sa last 2 minutes na gumayak ha. Pero may totoo din yan ha, yung mga biglang gigising, late pala. Naku, magbibihis, 30 seconds, wala man lang liguan. Si John Sylvester Aquino, 5 minutes nakaka-extend sa tulog. 5 minutes keng kaka-extend ken tudtud. May alarm niya yung cellphone, 5 minutes pa 5 minutes. Yung, lalo na yung iPhone, alam ko yung iPhone meron siyang tig pa 5 minutes interval, no? iPhone talaga, bad influence ka, kaya maraming nalilate, ha? Si Lot, ito ang sagot ni Lot, ni Charlotte Ramos. Ba't ang aga nyo kasi? Lot, hindi. Yun talaga kasi ang oras ng pasukan, ha? Hindi dahil maaga sila, ha? Si Fernand Manaloto, na-mention niya si Bernadette Aguilar, hinihintay ang bebe. Naku, si bebe palang may kasalanan. Naku, Fernand, lagot ka kay Bernadette. Si Owie Miguel na isa sa ating top fans. Naku, marami siyang nilista. Dahilan kaya sa nalilate. Traffic. Pangalawa, may banggaan. Pangatlo, may na-aksidente. Parang pareho lang yon. Pangapat, may libing. Pero ang totoo, late silang nagising, sing. Ito kaya ang ating mga bisitang ating tatanungin sa ating topic question of the day. Unahin ko na si AJ. AJ, ano bang dahilan? Anong palaging dahilan ng mga late? O ikaw, anong dahilan kung bakit ka palaging late? Kung nalilate ka, ha AJ? Hindi po ako nalilate, sir. Pero, Good. yung dahilan po ng mga kakilala ko yung mga dahilan po ng mga nakakilala kong nalilate is nag-a-alarm sila. Yung madami ng alarm, hindi pa rin po sila nagigising. Ayun. Ang importante ha, dapat magising. Importante magising ha. Susunod, si Christian, anong dahilan? Ikaw ba ay nalilate at anong mga dahilan kung bakit? Ako po, medyo madalas po akong malate kasi po sa kakahintay din po sa mga kaibigan kong babae kasi po sabay-sabay po kami pumapasok. Ayan. So, itong dalawa Sorry po sa nating mga bisita, kaibigan hindi ko ko alam kung matatawa o magagalit kay Christian, no? Siya talagang sinisi pa yung mga girlfriends niya.
How about you, Tisha? Anong sagot mo sa ating topic question of the day? Anong palaging dahilan ng mga late? Siguro po, traffic. Personal reasons po, dahil simula po ng high school, alam po ng mga classmate ko na pag may tumatakbo na sa hallway, ako na po yun. Kasi late na po ako. Nako. O yan ha. Kung ako naman pong sasagot dyan, katulad ni AJ, ayoko ho ang nalilate. At ang dahilan, kaya ako nalilate kasi yung hinihintay ko ring magbihis. Napakatagal niyang magbihis. Ha? And tuloy na po natin ang ating kwentuhan together with our top-notchers. Tisha, paano ba yung naging sistema mo ng pag-review noon? Kumuha ka ba ng review center? O kasama mong nagre-review itong kapwa top-notchers mo na si AJ at si Christian? Kami pong lahat, meron pong review center, isang review center lang po. Tapos sinusundan lang po namin yung, personally po ako po, sinusundan ko lang po kung anong binibigay po ng review center, kung ano po yung mga kailangan sagutin, mga aralin, ganun po. Tapos po, feeling ko po yung pinaka nakatulong po sa akin is, after po talaga ng mga discussion or mga lectures po, binabasa ko na po kaagad yung mga notes ko. Kahit po binigyan lang po kami ng break ng mga teacher, kahit ilang minutes lang po, ganun. Sinisimulan ko na po. Okay. Christian, ano ba ang kagandahan ng merong review center at the same time, kakilala mo yung kasama mong nagre-review? Yung maganda po sa may review center, parang sila po kasi meron na po silang years of experience ng pagtatalakay, pagre-research po ng mga maaaring maibigay sa mga examination, sa mga future examinations po. Kasama po yung pagko-consider nila sa experience ng mga dating nag-e-exam po. Kinukuha po nila yung experience na yon, tapos binabahagi po nila yun sa amin. And yung maganda naman po sa pag-review na familiar ka sa mga kasama mo is yung parang magaan na po yung loob nyong mag-review and magaan po yung loob nyong mag-share and magtanong, wala pong hiyaan, and nakakasagot po kami lahat, and ina-bring po namin lahat ina-bring po namin yung isa't isa. Okay. For AJ naman, and minsan kasi may sinasabi silang parang familiarity breeds contempt. Minsan ba nagkakaroon din kayo ng mga parang hindi na pagkakasunduan kayong mga magkakasama sa AUF tuwing nagre-review, at papaano nyo nire-resolve ito? Kunwari, hindi, ito sabi ng natin, ng sa review. Ganun, may mga ganun pagkakataon ba, AJ? And how do you talk this about? Nire-resolve among you? Magkakaibigan, kapag po, kunyari, meron po kaming topic na hindi kami same ng napagkuhanan ng source, i-share po namin sa isa't isa yon. Tapos babasahin po namin yun. Tapos kapag po nakita namin yung discrepancy, doon po namin sasabihan kung sino yung tama or mali. Kapag naman po, kunyari, sa mga scores namin, ganun, hindi na po namin siya sinishare sa isa't isa para po hindi kami na-pressure at saka hindi po namin nadadown yung sarili namin or yung kapwa namin ka-review. Okay. Good answer. Tama nga naman, para hindi kayo ma-pressure, pero kung nakikita niyo yung mga ifini-flash sa TV screens, no? Parang alam ko yung mga lugar na yun, meron sa SM Clark, sa likuran ng CBTL, at saka yung sikat na Chicken Avenue sa tabi ng AUF. Huwag kayong mag-alala. Kumakain din kami dyan. Masarap yung chicken nyo. Oy, nakalibre kayo ng promotion, ha? Chicken Avenue. Pero Tisha, siyempre, if you're still going to school, no? Kung kayo'y nag-aaral pa rin, and then kayo ay nagre-review, and then kayo may mga sariling buhay, paano nyo minamanage yung oras ninyo sa paghahati-hati ng mga gawain nyo sa pang-araw-araw, Tisha? Siguro po, since ang dami pong ginagawa, I prioritize po kung ano po talaga yung kailangan. And I sacrifice po yung mga less na
priority po. Kasi kung ano yun po lahat, baka po hindi na po ma-manage yung time, doon na po mag-start yung anxiety. Kaya po, sa akin po, kung ano po talaga yung kailangan, yun po yung ginagawa ko. And speaking of anxiety, talagang kapag ganyan ang ano no, gawain, very very stressful 'yan. Christian, kapag ba parang feeling mo na wala nang pumapasok sa utak mo, burnout ka na sa kaka-review, kaka-aral, tapos baka nagkataon mapagalitan ka pa ng parents o may mangyari. How do you handle yung ganitong situations at baka ma-burnout ka, mawindang ka? Ako po personally, regarding po sa yung sermon po ng mga parents, binigyan ko po yung, sarili ko ng pagkakataon na kahit ngayon lang, ilabas mo muna sa kabilang tenga yung mga sinasabi ng iba. Priority muna natin yung sarili natin. Tapos sa anxiety naman po, kapag na-overwhelm na po ako sa anxiety, like sa pagre-review and sa pag-a-answer po ng question sa mismong board exam, titigil muna po ako tapos aalalahanin ko po yung bakit ako nandito. Kaya ko 'to, 4 years kong pinaghandaan 'to sa pag-aaral ko. Tanong lang 'yan, kaya natin 'yan. 'Yun lang po yung sinasabi ko sa sarili ko. Wow, napakaganda naman nun. Pero kay AJ, kapag ikaw ay burnout na AJ, anong ginagawa mo? Do you sleep? Do you watch Netflix? Do you watch Korean novela? Or kumakain ka para ma-release yung stress mo, AJ, sa pagre-review at pagka-burnout? O nag-EML ka rin? Anong ginagawa mo, AJ? Ay, yung games po, minake sure ko po na sa 5 months na nagre-review ako, di po talaga ako mag-games kasi na-addict po ako. So, yung relaxation ko, burnout ako, it's either nanonood po ako ng Netflix or YouTube or nagbabasa po ako ng or manhwa po. Para siyang cartoon po na naka-drawing. Yun. So talagang kailangan talaga kapag medyo napupuno na, slow down, no? At kung matutulog, siyempre dapat gumising sa oras, balik sa pagre-review. Eto, oras na ng board. Tisha, Christian, and AJ. Ito, una muna kay Tisha. May sinundan ka bang pamahiin, Tisha? Madami po, Kukuha halos ka ng po ata. ano yung mga yon? Yung pong red na underwear. Tapos po, naglagay din po ako ng mga piso sa shoes ko. Tapos pinadyak ko din po yung upuan. And pag po papasok, right foot first. Tapos po paglalabas, left po. Tapos nag-alay din po ako ng Mga itlog. pamahiin yun. Ikaw, AJ, anong pamahing sinundan mo? Ako naman po, yung sinundan ko is yung pencil po. Nagpa-sharpen po kami ng pencil sa mga nag-top notch po. Tapos after po nung exam, pinutol po namin sila para ibig sabihin po nun, hindi na kami babalik sa pwestong to para mag-exam. Tsaka po yung pagpadyak ng upuan para hindi na po namin uupuan ulit yun. Grabe. How about you, Christian? May sinundan ka bang pamahiin? Ako rin po, sinundan ko rin po yung red underwear at saka yung lahat po ng ginamit ko, kasama po yung underwear, pinabendisyon ko po sa pare. Tapos, nag-alay din ng itlog sa simbahan, tapos sinipa ko din po palikod yung upuan and hindi po ako lumingon dun sa pinag-upuan ko after ko mag-pass ng exam para wala na pong balikan. Oh, salamat sa advice. Kung sakaling ako yung magbo-board exam, alam ko nang gagawin ko. Pero wala namang kasing mawawala, di ba? Wala namang mawawala kung kayo maniniwala sa mga pamahiin o hindi. Ang importante, nakapasa kayo. And AJ, paano mo nalaman na ikaw ay pumasa? Yung ano po, meron po nag-chat sa akin, na lang po nagko-congratulate. Sabi ko po, bakit ka nagko-congrats? Tapos siya po nagsabi sa akin ng top. Hindi ko po parang ma-sink in nun na meron na pong results tapos nandun nga po yung pangalan
naming mga taga-AUF. For Christian naman, Christian, nung nalaman mo na pumasa ka, ano ang feeling? Who did you first share the information with, Christian? Well, nung nalaman ko po kasi yung results, saktong nasa Thanksgiving party din po ako ng isa ko pang kaibigan na pumasa. Tapos, una po, nakita ko sa chats na may nagko-congrats. Medyo kinilabutan na po ako doon. So, chinek ko po agad yung mga group chat namin and nakita ko po una yung listahan ng top notchers. And nabigla po ako na nandun yung pangalan ko. Since nandun po yung mga kaibigan ko, sa kanila ko po unang pinabasa kasi hindi po ako makapaniwala na nandun yung pangalan ko. Ako ba talaga yan? Ako ba talaga yan? Sabi ko. Tapos nung na-confirm ko po, pinakauna ko pong tinawagan is yung mother ko po na sa Truecaller po. Oh, and talaga, sulit na sulit ang pagod ninyo, hard work, puyat, lahat ng sakripisyo. Marami kayong mga niliban, siguro ng mga social gatherings para makapag-review. Pero Tisha, ito tanong, yung AUF, ano bang ginawa sa mga top notchers? Kasi sila ba ay nag-treat sa inyo? Pinasara ba yung conference room dun sa AUF at tinipon kayong lahat at pinakain? Ano bang ginawa ng AUF? Nung after po nung Independence Day, nagpamas po sila for the passers po. And meron po niyan kaming convocation para po siyang oath-taking for the board passers po ng nursing. And alam ko po dun, baka po magpakain sila. Ayun. And alam ko kasi, usually kapag ganyan it brings honor sa school kasi. Kaya talagang malaki yung pasalamat kayo ay top notchers. And again, congratulations sa inyo. Christian, ano ang next plans mo? Next plan ko po is, currently po, nag-a-apply din po ako ng medical school sa same institution din po. O di ba? Tutuloy ni Christian sa medical degree sa pagdodoktor ang kanyang plano. How about you, AJ? Next plan, ikaw ba'y magre-rest muna? O talagang marami nang tumatawag sa iyo, oy, dito ka na sa St. Luke's. Oy, dito ka na sa TMC Clark. Ano ba, AJ? As of now po, 1 month po yung pahinga. Tapos, meron na po akong mga hospitals. Then, habang po tatrabaho sa inyo ko din po yung parang miles nursing. And Ayan. So, and syempre, panghuli na lamang ito, ibibigay ko ito sa ating top 3. Tisha, ano ang pwede mong i-impart na advice sa mga future na magte-take ng board exam kahit hindi sa nursing yan? Ano ang nais sa mensahe mong ipahatid sa kanila? Para po sa mga magte-take po ng board exam, siguro po is do your best, and sabi nga po nila, wala pong nagte-take ng board exam na masasabi niya sa sarili niya na super prepared siya. Yung parang kahit anong review mo, ganun, parang kulang pa rin. Pero siguro yung kailangan mong gawin is kung ano yung nandyan, yan yung i-deal mo muna. Huwag kang paano sa anxiety kasi once na mag-anxiety ka, parang motivate ka and doon na mag-start yung parang ayaw mo na, parang nagda-doubt ka na sa sarili mo na hindi mo kakayanin. Pero surround yourself with family and friends na makakatulong talaga sa'yo na mag-review, ganun. And basta gawin mo lang yung best mo and talagang i-bless ka ni Lord sa ginawa mo kasi dapat balance lang lahat. Huwag kang masyadong paano sa review, ganun. Parang basta huwag kang palamon. Yun lang. Alright. Tisha, AJ, and Christian, again, congratulations sa inyong tatlo. We wish you well and success in life. Lahat sana ng mga pangarap niyo sa buhay ay matupad ninyo. Congratulations for being top-notchers in the recent nursing licensure examination. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Para sa aking anak na si Harper Arbela, get well soon anak. Labanan mo ng infection.
And sa aking wife si Patricia, kaluguranda kayong Adwang Harper. Ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito, kasama niyo si LTV 36. Atin to.